Marinal daw. At maglilinis ako. Maglimpia ako kan. Ako yung harap. Hindi lang naman ako kanaog ka. Simpihan ko na. Nagulo ng tanga. Dahil dugot sa pader. Dugot ka pala naman. Matanga. Ang tanga pa. Nakaano sa pader. Lain na nagpano. Or ay daw naglilimpia. May alaga baga ako. Kaya naglilimpia lang ako Sabado, Linggo. Sa mga araw kainin. Merong time baga na makapaglimpia. Pagagamitan mo pag-alikuan din sila ron. Nakaday magkiliit. Iba kami mga hindi sa local. Kaya magkinagamit na. Ibang tao ako dito. Walang katutulong. Na ay pubon. Taday kay pakalaki kay kami ang kaya may alpog hulin din na nahulog alpog basta isdaan dahil ako nagpuo pa harong pagaling mo na maglupa
na ito. Kailan dahil unahin ko muna ng mga mahalagang bagay na tutusin bago ang mga bagay na mas palitan ko dapat. Yaon lang iyan. Yan. Otas kaya ito mabuto pa. Sili. Ay, mga bunga. Ay, dada pa gaan. Itaranong calculated na. Pag nagtanong ka tan, okay, ano din buto? Buto pa ng mga punla baga. Eh, may mga manok. Sus. Tutukaon lamang. Itutuka lang mga pang manok. Kaya nakaka-ano. Yan muna yan. Para madali kong makuha. Kung saan ko yung ikaw na. Paghanap ko, hindi ko na maganda kung hain. Nalingaw na ako kung hain ko yung kaan. Yan lang muna. Ano naman ito? Dahil ng itlog. Dahil ng bunay. Sabay-sabay ang ano ko. Sira ng TV. Nasira ang TV. Hindi ako ngayon mahina na. Ay. Hanap ng pot holder. Para hanap ako ng pot holder. Yan pala.
ini. Kahit nanday mo nagagamit. Kaya nangyari. Yung ano, kaya yan, yan. Yan. Ito, labahan ko to. Mga lalabang ko to. Ang dami kong ano. Dami kong mga basahan. Dami kong basahan na ano. Grabe ito. Ano ka po mga dahil ano. Yan ako na hapon ng laba. Ayain lang. Ay, ka. Lunti lang. Sakwin mo. Ay, ganun. Kasuhin ako. Hindi na ako mapalitan. Sabihin ko na daan. Yan na. Yan ako pakarikan higdaan.
kulang ang tela. Kaya kinulang ang tela na pa. Ito yung dapaan ng nilabang ko, dapaan ng apoy ko to. Yung nasa kabila. Nilabang ko ba? Tapos ito ay gusto kong test niya. Salamat sa panonood. Thank you very much. Followers, subscriber, viewers. Maraming salamat. Good morning. Thank you very much. God bless.